I will let you in this. Hindi ko alam kung maririnig niyo ako. We have a studio tour today sa GMA 7. Ako lang mag-isa yung bumiyahe kasi yung classmate ko late nagising and she's not feeling well. So, sabi ko mag-rest na lang siya. Nagmamadali ako sa time. Thank you Lord kasi mabilis yung biyahe. Skyway ako, bus. Tapos punta akong Magallanes Station. Tapos MRT. Tapos baba ng GMA Community. Hindi ko alam saan makakain. Hindi ka na. Kailangan kong kumain nun. Ano po, ayun. Isang yung chicken skin with rice. Tsaka coke mismo. Mag-video sa loob, only photos. So? Beside man life. Nakakangalay itong ginagawa ko eh. Ika lang ah. Ayan, parang ako nasa pilit. Ayan. So, ano siya? Okay. Mali. Ko today, makita ko si Kuya Tonyo. Hi Kuya Ton, send me si Kuya Hello mga kamuso. Follow me sa aking journey. Pag-film. So, yun guys, sad to say that my kuya is not here sa studio. So, wala siyang work ngayon. Saan ba tayo pupunta ngayon? Doon sa kabilang studio, Studio 4. Sa Studio 4 tayo ngayon guys. Come on ba? Minax. Papatay na tayo ng camera pagpasok natin. Ayan na guys, dito lang po yung allowed ng studio. Bye-bye, magbabay ka na! Hi guys, bawal mag-ingay. So, dito tayo ngayon sa Studio 4. Studio 4, dito daw yung... Ano yun? Yung Studio 4 and Studio 1. Yun Student daw yung canteen. oldest studio sa GMA. Dito daw yung idol sa kusina, yung I Believe kay Christy, tapos Tonight with Arnold Love You. Mga Wednesday pa lang ngayon. Naalala ko kasi si Joseph. Drummer siya dun sa ano eh. Sa Tonight with Arnold Love You. Ano naman ako update, di ko rin naman siya nakita. After nito, hinintay lang namin yung ibang batch. Pupunta kami sa... Saan ba tayo sa Annex? Sa Annex. May ano lang. Let me feel I'm all yours. I just wanna hold you close. Hi everyone! Now it's a bye-bye. And hanggang dito na lang muna guys. Thank you for watching. I hope you enjoyed. Please subscribe and share it to your classmates. Na-entertain kayo nito. So, bye and God bless you.